8 taong gulang pa lamang noon si Jesus Nuki ng Lubao, Pampanga nang matuto siyang mangisda. Ito na umano ang nakagisnan niyang trabaho kung kaya't namaran na rin ito ng kanyang 5 anak. 69 years old na si Tatay Jesus, subalit patuloy pa rin siya sa paghahanap buhay. Sa dinami-dami ng kanya napagdaanan, maituturing na isa umano sa pinakamalaking pagsubok na kanya naranasan ng COVID-19 pandemic. Dalawa kasi sa kanya mga anak ang binawian ng buhay sa kasagsagan ng pandemya. Mula nung na-lockdown kasi mabigat nangyari sa pamilya ko. Nawalan ako ng 2 anak. Na-lockdown yung bunso ko sa Katbalogan. 6 na buwan na hindi nakauwi. Yun nga, nawala akong kuya niya. Wala siya. Talagang mahirap. Kumisan kasi pag natiyampo ka, medyo mahina yung mga isda. Namamatayan ka, medyo okay, hindi masyadong lugi pero yung kita medyo kokonti. Isa si Tatay Jesus sa 10 benepisyaryo na bakulingling o live fish container mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 at pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na ipinamahagi sa Lubao Bamboo Hub nitong Martes, February 28. Present sa naturang ceremonial turnover ng mga kagamitan pangisda, sina Pampanga Vice Governor Lilia Pineda at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, magagamit ang bakulingling sa pagtatransport ng mga nahuling isda tungo sa merkado. Ang baliang bakulingling, ako po ang nag-conceptualize niyan. Kakaiba po siya doon sa mga mobile na transport sa ating mga tilapia. Dahil ito po, hindi siya gumagamit ng agitator. Gumagamit po ito ng oxygen at lalagyan ng konting yelo para sariwang-sariwa yung mga isda natin. At yung counterpart naman po ng local government units o ng recipients, kung gusto mag-avail ng mga kooperatiba, ay yung pong motor. So, yun po, bali, joint effort ito ng partners, BIPAR, local government units, and other fisherfolk organizations. Bukod sa mga bakulingling ay namahagi rin ng 50 fiberglass boats na mismo nga mga mamamalakaya ang gumawa. So isinulong po namin yung programang Bangka Mo Gawa Mo. So dito ay dalawa po ang benefits dito dahil unang-una natitrain yung mga recipients ng kung paano paggawa ng bangka. At the same time, yung gagawin naman ng bangka, sa kanila po yon. Ibig sabihin na talagang gagawin nilang matibay dahil sila yung gagamit. At the same time po is nakakatipid ang gobyerno. Dahil kung tutusin po ang isang bangka, kung bibilin po natin itong buo, ay medyo magastos po. Sabihin na natin, umabot ng nasa 40,000 yan. Pero dahil sa Bangka Mo Gawa Mo, malilibre na po yung labor sa paggawa. Malaki naman ang pasasalamat ng mga mangingisda sa mga natanggap nilang fiberglass boats at maging sa kaalamang nakuha sa paggawa ng sariling bangka. Malaking tulong tong binigay nito sa amin lalo na kumpleto, may bangka, may motor. Kagaya namin wala kami pambiling ng timano. Ito malaking tulong na to sa binigay ng BIPAR sa amin. Samantala nakatakda pang mag-ikot ang BIFAR Region 3 sa buong rehiyon upang mamahagi ng bakulingling sa mga darating na panahon. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.